Sa episode na to, episode number 27th, i-share ko sa inyo kung magkano ba yung actual expenses, actual monthly expenses namin bilang ALT dito sa Japan. So kung nagbabala ka na maging ALT dito sa Japan at nagtataka ka, iniisip mo kung magkano ba yung pwede mong i-expect na babayaran buwan-buwan, maswerte ka dahil i-share ko sa inyo yung actual kung magkano yung binayaran namin the previous month, okay? Kasi kahapon, nabayaran na namin lahat ng mga dapat bayaran monthly, okay? Kung ano talaga yung mga binabayaran namin. So ano yung mga i-share ko sa inyo sa episode na to, clickers? Una, ano ba yung mga binabayaran namin na expenses, okay? Ano sila lahat? Lahat i-share natin dito. Pangalawa, magkano ba yung actual na amount, okay, na binabayaran monthly? And yung mga iba pang mga details na kailangan ninyong malaman, alright? So, let's start. Okay na, naka-ready na tong presentation natin. Gumawa ako ng PowerPoint para magkaroon kayo ng idea, para hindi nyo na kailangan maglista or what, screenshot nyo na lang, okay? Kung nandun na tayo sa part na yon at kailangan niyo magkaroon ng copy, di ba? So, yun. Ito na, sumabay na lang kayo, clickers, ha? So, the title of this vlog is Japan ALT Monthly Expenses 2022. So, last month lang to, very fresh, clickers, ha? Here we go. Sa episode na to, sa slide na to, there are two parts. The first part is magkano ba yung mga expenses namin bilang shared. Oo nga pala, ALT ako dito sa Japan at nakatira ako dito sa apartment ng girlfriend ko. My girlfriend also works for the same company and she's also an ALT and we share apartment, which means to say we share in most of our expenses, okay, and utilities, mga ganyan, and renta dito sa apartment is nag-share kami. Okay? So, napakaganda ng episode na to, clickers, dahil magkakaroon kayo ng idea kung magkano ba yung pwede mong i-expect na babayaran kung mag-isa ka lang sa apartment, okay? Kasi kapag mag-isa ka lang, syempre, ikaw lang rin yung solong magbabayad ng utilities mo and other expenses, diba? Needless to say. And ganun din naman kung meron kang ka-share, okay? So, dalawang versions yung may share natin sa video na to, clickers, okay? So, merong two parts tong slide na to. One is yung shared, magkano yung mga expenses sa shared, magkano yung binabayaran namin individually, and second is magkano ba yung parang separate personal expenses namin, okay? Here we go. Let's get started. Huwag na natin patagalin, clickers, no? Here we go. Ito lahat yung pag-uusapan natin na shared, okay? Unang part tayo, shared. So we've got here 7 allocations from apartment down to grocery allowance, okay? So share ko sa inyo kung magkano yung actual, okay? Lahat ng makikita ninyo dito, clickers, ng mga amount, sila yung actual na amounts, okay? Actual amounts that we paid the previous month, okay? Nung bill namin nung May, okay? Okay, let's go. Number 1, apartment. Ang binabayaran namin sa apartment na to, this apartment is a family type apartment. Hindi siya yung parang Leo Palace. Kasi 2 years ago, nagstay ako sa Leo Palace and meron akong certain amount na binabayaran na i-share ko na lang sa susunod na video. No, focus tayo sa ngayon. Itong apartment na to is a family type apartment wherein it has 2 rooms, kitchen, merong separate na toilet, merong shower room, merong washing room for laundry, and kumbaga para siyang bahay, okay? And we are paying 50,500. Oh, screenshot na, clickers, no? Screenshot na kayo. We are paying 50,599. That's the actual amount, okay, monthly. Auto-deduct na to, auto-deduct na to dun sa salary ng girlfriend ko kasi nga sa kanya nakapangalan ng apartment. And ako, nagbabayad na lang ako sa kanya, di ba? So that's the amount that we pay monthly for the apartment rent, 50,599. Number 2, gas. Itong gas na to, gas sa water, basta gas dito sa apartment, okay? We're paying, last month we paid 10,887, okay? 10,887 for the gas. Number 3, ang electricity namin is 3,200 yen. This is way cheaper compared to winter seasons, clickers, okay? Kapag winter dito sa Japan,
mas mahal ng almost times 2 or times 3 kung minsan yung payment para sa electricity. Okay? Pero yun nga, the previous month, last month, 3,200 yen lang. Okay? Dapat alam ninyo yung mga buwan na kung saan mas mura yung bayad ng mga utilities clickers para alam ninyo kung kailan kayo pwede mag-save at kung kailan kayo dapat mas magtipid sa paggastos, di ba? So winter season, winter months, dapat medyo tighten your belt ng konti kasi mas mahal yung mga expenses for utility bills, no? Number 4, water. Last month, binayaran namin is 7,867 yen. Home internet. Ito kasi, itong home internet, depende kasi ito sa apartment mo eh. For example, itong apartment namin, wala siyang free internet. When I was in Yamagata City, I mean Leo Palace before, 2 years ago, included na dun sa binabayaran ko sa apartment yung home internet, okay? Yung internet provider, Wi-Fi. Dito, dahil nga kailangan namin ng additional source of, para sa Wi-Fi, additional source for internet, naghanap kami ng parang plan, okay? Binabayaran namin monthly is 4,950, okay? Ito, pwede itong optional sa inyo. Depende kung saan kayo titira. Okay, kung may free internet or you need to look for another provider, no? Number 6 is our car gas allowance. Okay, allowance namin para sa kotse, para sa transportation papunta ng school in a month. Okay, car gas allowance. Okay, gasolina, 10,000 yen. Okay, minsan sobra, minsan kulang. So on average, 10,000 yen. Okay, ito, meron pang binibigay na allowance, additional allowance ang company clickers depending on the distance from your apartment to your workplace, okay? Depende yon. Meron silang additional na wala sa kontrata, kumbaga addendum siya, no? Pero hindi ko na lang share, no? Basta ito yung allowance namin for gas, okay, sa car. Number 7, grocery allowance, 12,000 yen. Ito, na-figure out na namin clickers kung paano kasi it's been our budget for months already. Na-figure out na namin kung paano kami makakatipid sa grocery, food allowance clickers. Kaya ganito lang kakonti yung kaliit yung binabudget namin for grocery allowance. Kumbaga sa tigsi 6,000 yen lang kami, 'di ba? In 1 month na 'yon. Ngayon, in total, it's 99,503 divided by 2. So, separately, ang binabayaran namin for shared expenses is 49,705 or let's just say 50,000 yen. Okay, 50,000 yen. Okay, 5 lapad. Okay, yan yung expenses namin na shared. Okay, ngayon, sa next slide, part 2 clickers, share ko naman sa inyo kung magkano ba yung individual expenses namin, individual monthly expenses namin, no? Ito yung binabayaran namin separately, kumbaga parang personal expenses. Number 1, SIM card and cellular data. Nung nag-umpisa ako sa company, nag-avail ako nun ng phone rent, kay mobile rent, na kung saan it's way more expensive than this one. Kaya ang ginawa ko after 2 years, after a year or 2, yes, binalik ko yung mobile phone rental. Bumili ako sa second-hand store ng smartphone. Tapos naghanap ako sa Facebook ng nag-o-offer ng cellular data tsaka SIM card. Okay, that way nakakat ako ng expenses. Kasi dati binabayaran ko sa renta ng phone sa company clickers is around 9,000 yen monthly. Ito binabayaran ko na lang is this was just around 20,000 yen. Something 22,000 yen, 'di ba? One time payment, 'di ba? Mas makakamura kayo na long run. Dapat alam nating i-consider 'yon. Tapos monthly na binabayaran ko sa SIM card and cellular data is 3,490, 3,490, 'di ba? Laki ng difference. Number 2, may lunch fee, okay? 4,980 yen. Ito, mahal pa to, clickers. Kumpara dun sa mga months na nagwo-work na ako sa
Yochuen, Hoikuen, or nursery schools, kindergarten schools. Sa kindergarten schools kasi, clickers, libre ang lunch. So, malaki yung nasa-save ko doon. Siguro mga 1,000 or something, no? Usually, kapag nag-work na ako sa nursery school, which will start next month, July, naglalaro lang sa 3,000 yen yung monthly lunch bill ko. Diba? Pero dahil nga naka-base tong lahat ng to, naka-base sa mga binayaran namin last month, May, kaya nilagay ko na lang tong 4,980 dito, no? Tapos, every payday, sineset na talaga namin na, tinatabi na talaga namin yung 10,000 yen para sa miscellaneous allowance kay pang snack or kung merong mga emergency na dapat bilhin, stationaries or whatsoever, okay, 10,000 yen. So, ang total niyan is 18,470 yen. Alright, so, yan. So, ang gawin natin ngayon, clickers, is let's add up. I-add natin yung shared expenses na 49,751 kanina. Yung shared, okay? Yung pinaghahatian namin ni Gladys. Tapos, dahil nga shared kami, di ba? Pero kung mag-isa ka lang sa apartment, nako, etong magiging problema mo, di ba, clickers? Kung mag-isa ka lang, babayaran mo ng buo yung 99,503. Yung amount na yan. Di ba? Kaya maganda kung shared apartment. Kaya, yun, kung meron kayong kakilala at nagbabalak din na pumunta dito sa Japan, why not? As much as possible, gawan ninyo ng paraan na makausap yung, kung sino man yung pwede ninyo makausap dito kapag nag-apply kayo, para pag sinuwerte kayo at nag-grantan, okay, you get granted, you can live together, you can share expenses, okay, you can share sa lahat ng bagay na dapat bayaran monthly, di ba? So yun. So na tayo kanina. Ito, individual expenses is 18,470 in total. Pag samasamahin na natin, ito na yung talagang babayaran mo for monthly expenses mo, clickers. 68,221. Sabihin mo na lang 68,000 yen. Diba? Yun yung total expenses mo. Diba? Nagkaroon na kayo ng idea, diba? Para, ito yung binabayaran ko pala, no? Namin, dahil nga merong mga parts na talagang hati kami. Pero, kung mag-isa ka lang sa isang apartment, i-add mo na lang to, clickers. 99,000. Check natin na. Kung mag-isa ka lang, kung mag-isa lang ako, let's just say 99503 plus 18,470. 18,470. Ito yung babayaran mo na expenses monthly. Clickers, 117,973. Nako, napakalaking pera, di ba? Ang laki ng nasa-save ko, clickers. Tingnan nyo naman. From that amount, minus natin yung 68. Yung binabayaran ko na lang talaga dahil meron akong kasama dito sa apartment, girlfriend ko. Nakaka-save ako ng 49,752 or 50,000 yen, di ba? Kulang-kulang 25,000 pesos. Diba? Ang laking pera nun, clickers. Napakalaking pera. Kaya pag-isipan nyo na kung possible na meron kayong kasama dito. Diba? So, yun. Ngayon, clickers, ito ay monthly expenses lang. Wala pa dito yung mga auto deductions from the company. Diba? When I say auto deductions, ito yung social health insurance, NHI, and employment insurance, nandiyan na rin yan eh. Tsaka residence tax yata. Oh, yan. I'm not so sure, okay? Gawa natin ng video soon para mabigyan ko kayo ng details, no? So, social health insurance, tsaka yung employment insurance, at tsaka car rental fee. So, dito sa car rental fee, dahil driving position ALT ako, binibigyan ako ng company ng 18,000 yen na parang subsidy allowance para sa pagbabayad ko dun sa monthly rent ko dun sa car. Pero ang binabayaran ko naman monthly is 40,000 something, okay? 40,000 yen. Tapos nagbibigay sila ng 18. So binabayaran ko 40,000 yen, nagbibigay sila ng 18,000 yen. Yung natira doon, clickers, is yun yung out from my pocket. Okay? Sorry. Out from my pocket, clickers. No. So yun. Itong deductions na to, clickers, hindi ko siya muna dinagdag dito sa episode na to
dahil gusto ko siyang gawan ng video in the future, okay? If you're interested, let me know in the comment section kung gusto ninyong lagyan ko to ng figures dito, kung magkano ba yung mga binabayaran namin sa mga dito, social health insurance, employment insurance, car rental fee, and others, diba? Kung interesado kayo, let me know in the comment section. May makita lang ako na mag-comment dyan ng isa. Talagang gagawin ko ng video to kung magkano yung deductions namin from yung kumbaga kapag kasi nalaman nyo to at kung alam niyo kung magkano yung base salary ng isang ALT, tapos alam niyo yung amount na to, tapos alam niyo pa yung shinare ko kanina ng mga amount ng total monthly expenses, makikita na ninyo kung magkano yung pwede mong isave. Solid kasi, clickers, na pwede mong isave. Kasi if you look at this one, clickers, tinan nyo to, miscellaneous allowance, meron ka na ditong extra 10,000 yen na hindi mo basta-basta mauubos yan, clickers, no? Kumbaga kung matipid ka, talagang gusto mo mag-ipon, pwede mo pang idagdag sa savings tong 10,000 yen na to. Kasi extra 10,000 yen lang yan eh. For miscellaneous, diba? So, napakalaki ng pwede mo ma-save kung talagang magfo-focus ka sa pagsisave at saka ayun, kung alam mo kung magkano talaga yung mga binabayaran mo, kung meron kang monitoring sa mga expenses mo every month. Alright? So, yun. Ngayon, sabi ko nga, let me know in the comment sections if you're interested to know the deductions, the amount that they deduct from our base salary para malaman na ninyo kung magkano yung pwede ninyong iuwi na solid at itabi, i-save. Okay, solid na i-save, no? Ang ginagawa namin, clickers, ito, hindi ko to ginagastos, kumbaga additional savings na siya on top of the amount na matitira talaga sa pera mo na hindi mo kailangang gastusin, okay? Unless kung meron kailangan mo magpadala or meron kang mga utang na dapat bayaran, yun, tanggalin mo yung mga yun, no? Makikita mo na kung magkano yung pwede mo ma-save. Okay, let's move on. Deductions not yet, okay? Now, clickers, nakita nyo na kung magkano yung monthly expenses natin. Ito naman, gusto ko i-share kung ano yung mga bala kong gawan ng video in the future. Number 1, magkano yung mga deductions kanina, yung previous slide. How much is deducted from our base salary? Number 2, living alone and versus shared. Magkano ba yung actual na pwede mong gastusin at saka expenses mo if you live alone, okay, sa isang apartment versus if you have someone with you to live with sa isang apartment. Kasi yun nga, 'di ba? Needless to say, kapag meron kang kasama sa isang apartment, hati rin kayo sa mga expenses, 'di ba? Grocery and everything, utilities, 'di ba? So gusto kong gawan ng video to kasi pwede ko siyang gawan talaga ng solid na comparison kasi yun nga, 2 years ago, I was living alone, tapos ngayon, kasama ko na yung girlfriend ko, so we can clearly show the big difference, no? And then number 3, let me know in the comment sections whatever questions you have, anything that you'd like to know. Please add them in the comment sections, clickers, patungkol sa ALT job, patungkol sa teaching, how to teach here in Japan as an ALT, about money matters, ano yung mga deductions and everything, ano yung mga basta anything about ALT life and work here in Japan. Okay, if you've got any question, you've got yourself any question, please feel free to share them in the comment section at gagawin ko ng listahan yan, lilist natin and sagutin natin ng isa-isa. Okay? So I encourage you, if you have questions, let me know in the comment sections and gagawin natin ng video, alright? So medyo mahaba na yung video natin, clickers, ngayon, pero sana meron kayong natutunan, meron kayong nakuhang idea. Ayun, sana nakatulong yung video na to. Alright, so thank you very much for joining me again today and see you again tomorrow. See you tomorrow for another episode. Alright, clickers, bye for now. And let's end this slide here. Hi clickers, I'm Derry and I'm sharing videos about my life and work here in Japan. If you enjoyed watching this video, please click the like button. And if you haven't done so, click the subscribe button, turn on the notification bell so you'll never miss another episode. Thanks a lot for watching.